Mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso and welcome to Best Talk. Karong buntaga makauban nato ang atong kapuso actress and businesswoman. Walay lain kundi ang atong Shizam, si Chris Bernal. Hello, Shizams! Maayong buntag, Chris, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? And we miss you here in Mindanao. Ako, namimiss ko na din kayo. Sana makadalang ulit ako dyan. Pero hello, maayong buntag sa lahat ng mga nasa Mindanao. Kamusta po tayo dyan mga kapuso? At saka syempre sa mga frontliners natin dyan. Ako kapit lang, huwag susuko. Kaya natin to. Yes, Adja, diba? What have you been doing? Oo. What have you been doing lately, Chris? Anong pinagkaabalahan mo habang nasa bahay ka lang? Naku, akala ko nga wala akong magagawa pero sobrang dami kong ginagawa everyday. Since nagkaroon nga ng parang changes sa pag-handle ng businesses, so syempre kailangan kong mag-adapt sa changes. Kaya ngayon sobrang busy kasi I have my cosmetic line and then I have my restaurant business and then syempre kailangan mong sumunod sa mga safety protocols. So ang daming adjustments na kailangang mangyari na pagod ako every day. As in wala na akong time mag-social media for my own, alam mo yun, personal account. Lahat talaga ngayon sa negosyo. Since meron tayong COVID-19 pandemic na na-experience ngayon, how are you coping up in terms of your business? In terms of my business, of course, kailangan mag-improve yung online marketing ko pagdating sa cosmetics. Kasi ang tight ng competition ngayon sa online, ang daming lumalabas na mga makeup brands, ang daming malalaking makeup brands. Ngayon, ang struggle sa akin and challenge, paano ako lalaban? Maliit na negosyo lang ako, di ba? Hindi naman ata maliit yun, Miss Chris. Maliit na kasi ilan lang naman yung produkto ko. Okay. Kasi ako lang nag-handle, ako lang may-ari. So, wala akong mga tao, kaya hirap na hirap talaga ako. And pagdating naman sa restaurant, syempre bawal ka pwede na mag-dine-in, pero choice ko pa rin na hindi pa rin mag-accommodate ng dine-in. Kasi sa isang samgyupsal restaurant, hindi ka pwedeng mag-share-share, di ba? Di ba sa samgyupsal restaurant, nag-share tayo sa isang griller, nag-share tayo sa mga side dishes. So ngayon, bawal yon. Kaya ang hirap mag-adjust kasi biglang nagkaroon ako ng delivery. Dati wala akong delivery sa restaurant ko. Pero ngayon, oh my gosh, ang daming pagbabago. At saka syempre sa mga employees ko, hindi ko sila pwedeng pabayaan lang na porket walang negosyo, wala na rin. So talagang yung support ako 100%. Actually, yung pinaka-concern ko more than the business, more than making money, yung mga tao ko yung inaalagaan ko. Wow, that's good. So wala kang na-lay off or na-terminate ang services nung nag-community quarantine, Miss Chris? Kasi unlike other businesses, sobrang they had to resort to that Yeah, ako naiintindihan ko yon and heartbreaking nga every time I hear na parang a company needs to close, kailangan ng magsara, ganyan. Ang sakit-sakit talaga kasi naiintindihan ko yung struggles nila. No matter how small the business is, may investment yan So masakit talaga. At saka nagiging close ka kasi sa mga tao mo So ako, during the first months of ECQ, kinausap ko yung employees ko if pwede mag-adjust tayo sa rate. But then ngayon, since nag-work na sila ulit lahat, talagang parang supported ko na talaga 100%. Pero never sila nagkaroon ng lull time sa akin. I mean, never sila na walang nakukuha kasi parang ginawa ko na rin siyang donation Apart from handling your businesses, we're enjoying a lot of your vlogs kasi nagvo-vlog ka na ngayon. Kumusta naman ang na-share mo ng mga daily activities mo through your YouTube channel naman? Alam mo, struggle din kasi wala talaga akong time. And then before, may mga videographers ako, may editors ako. Alam mo yung they just come in, nakikipag-meet lang ako. Pero syempre ngayon, hindi na pwede yon, di ba? Hindi mo na alam kung safe, kung saan pwede mag-shoot. So lahat ako nag-shoot. Sariling sikap ka this time. Sariling sikap. Ang hirap talaga. And then, when it comes to editing naman, nagkumukuha rin ako ng tao kasi parang tulong ko na din yon. I mean, I can edit on my own. Marunong ako mag-edit ng videos ko. But then, dahil gusto ko pang, alam mo yon, magbigay hanap buhay sa mga nasa bahay. So, I get editors din. And dahil nga marami kaming nalalaman tungkol sa'yo, we'd love to get to know you better. Of course, with our top 3 things dito sa At Home with GMA Regional TV.
Miss Chris, meron ako mga categories. Magsasabi ka lang ng iyong top 3 in your list. Okay. The first category, ano yung top 3 daw na favorite mo na brand ng bags? Ng bags. Oo. Hermes, Louis Vuitton, and Dior. Tama ba that you're a bag lover? Yeah, bag lover talaga ako ever since 2004. Ito naman, Miss Chris, top 3 fave places mo to travel. Top 3, of course, US sa LA kasi nandun yung sister ko nurse siya sa LA. So syempre, gustong-gusto kong pumunta doon to visit and bond with my sister. And then next is Iceland. Thank you very much, Miss Chris, for joining us ngayong umaga. Maraming salamat. Of course, we love you here from Mindanao. Thank you! Kini ang At Home with GMA Regional TV.